mahawakan yung isang kasuotan na may bakas na dugo. Hindi natin kailan, hindi natin alam kanina nung ito. Tapos sa tulad sinabi kanina yung Chinese ambassador dito kanina, tanong tapos tinatanong rin niya kung ano yung mga state of his nationals. Hindi rin mabibigyan siya mabigyan ng sagot. Kaya dinala na lang siya sa may hospital ng Maynila. Una na pabalita kanina, nung nakatakas yung driver na patay daw, patay. Oo. Pasero, pero nakita natin na may mga survivors. Oo, sinigaw doon niya, patay daw lahat at nagtatakbo siya. DJ, bukod kay DILG Secretary Robredo, may iba pa bang miyembro ng gabinete na pumunta dyan? May narinig ba tayong balita kung pupunta dyan si Pangulong Aquino? Wala pa tayong balita dito, pero may mga taga Manila Police nandito. Hindi ko pa, kanina nakita ko na si Secretary Robredo, pero hindi ko nakita kung na umalis na rin siya. Ikaw mismo, DJ, may nakita kang mga patay na turista na inilabas sa bus? May mga sinakay. May sinakay sa stretcher, sa ambulansya, pero hindi natin malaman kung ano yung state nila. Hindi natin makikita yan na kasalukuyan, tinutulog tayo ng police para umatras, pero sabi namin sa kasalukuyan nagla-live tayo dito sa News 5 at sa nakikita nyo isang SOCO operative, field crime operative ng Manila Police sa process na itong crime scene. Wala nang ambulansya sa kapiligiran, naalis na lahat ng mga pasahero dito. Si Captain Mendoza, hindi natin alam dinala siya sa ospital ng Manila, sinabihan dito tayo dito na kapatings na dinala si Captain Mendoza sa ospital ng Manila, pero hindi sinabi kung buhay ito or patak. So DJ, yung hostage taking drama na yan ay natapos noon nabaril si Mendoza. Pero nabaril ba siya mula sa loob ng bus? May operatiba sa loob ng bus? O may sniper ba mula sa labas? Alam mo pa, kung magugunita mo pa, yung nangyari kayo na may mahabang putukan at may tigas na hinagis loob. Tapos sa mahabang putukan na yan, nakita natin may isang katawan na lumusot sa bintana ng na naka-camouflage. Na parang ang kasuotan niya ni Captain Mendoza. So siguro yung incidente yun, yung sobrang putukan na yun, siguro nakapasok na yung MPD SWAT dito at na-engage na si Captain Mendoza. At nakita nga natin kanina, DJ, no, ito sa headshot, no? Na tumigil doon kay Mendoza. Kasi kanina, nung binigay ng taas na ng kamay ng mga polis at nabigay ng all clear, yung sabi na tapos na ang profit crisis. Paolo. Maraming salamat, DJ Santa Ana, live mula dyan sa Carino Grandstand. Kakatapos lamang po ng hostage-taking drama, nakita po natin kanina, nakahandusay ang katawan ni Captain Mendoza dyan sa may pinto na kanina lamang nakita natin pilit na binubuksan ng SWAT. Ilang mga teknik ang kanilang ginamit pero hindi sila nagwagi dahil nga matibay ang pinto na yan. Kasama ko ngayon dito sa studio si Cheryl Cosim. Alam mo, Paolo, nakakalungkot ito dahil nga itong hostage-taking drama na ito ay nagsimula kaninang around 11 a.m. At ang tanging hiling lamang nitong si Captain Mendoza ay reinstatement. At ngunit nauwi nga ito sa isang madugo at karumal-dumal na pangyayari. Nakakalungkot din dahil
kung ang ating impormasyon dito kay Mendoza ay naparangalan pa ito noong 1986 bilang isa sa 10 outstanding policemen of the Philippines. Ngunit nagkaroon nga ito ng sampahan ng kaso for extortion at ang pagpwersa daw sa isang chef na lumunok ng shabu. At dito nga ay na-dismiss siya bilang isang police. At ang sinasabi niya ay kailangan niya nga mapatunayan kung ano yung totoo at gusto nga niya maibalik siya sa serbisyo. At yung kaninang mga pangyayari, kung makikita natin, di ba ang mga tourist bus nga ay may mga TV yan. Nakita natin na nagsimula ang putukan, yung madugong pangyayari, marahil matapos niyang mapanood kung paano tinrato ang kanyang mga kaanak o ang particular na ang kanyang kapatid na pwersahang kinukuha o isinasama ng mga pulis. Nakita natin doon na si SPO2 Gregorio Mendoza, ang kapatid nga ng hostage taker, no, ay pilit nga na iniyakap ng kanyang anak. Ang isa doon si Princess, no, at nagpahayag nga rin si Princess ng kanyang mga hinaing doon sa nangyayari at nagsusumamo siya na wala raw kasalanan ng kanyang ama. Bakit raw siya pilit na inaaresto? At ayon naman doon sa pulis, nangyayari daw may mga procedural violations daw itong si SPO2 Gregorio Mendoza doon sa negosasyon. Walang uniforme, tapos may dala daw siyang baril. Nandun ako, Cheryl, sa location kanina at nasaksihan ko mismo yung pag-uusap ni Vice Mayor Isko Moreno kasama nga ang pinaka-chief na negotiator at saka siyempre itong si Gregorio Mendoza din, no? Kung saan natapos ang pag-uusap pagkatapos ng 5 minuto lamang at sinigaw ni Mendoza, ni Gregorio Mendoza sa kanyang kapatid na nothing will happen. Malinaw na malinaw yun. Pagkatapos niya sinigaw yun, lumabas, naglakad palayo ang negotiating team at may isang warning shot na pinaputok itong si Captain Mendoza. Ika nga patunay na he means business. At nung ginawa nga niya yun, lahat kami dun sa media sa may tabi, nagsitakbuhan. Tapos pagkatapos ng ilan sandali, lumapit kami. Kapansin-pansin din, no, kanina, bago nangyari yung insidente yun, yung bus umabante at umatras sa hindi malamang dahilan. At throughout the day, tinatapakan niya yung accelerator, dinarevolusyon niya yung bus, no? At sabi ng mga ibang tao, baka pinapalakas lang niya yung aircon. At napansin niya siguro na bumababa na yung krudo niya. Kaya nag-request siya ng 5 gallons ng krudo. At yun nga, pinagbigyan siya ng pulis. Kasama na rin siyempre ang pagkain ng hostage taker at ng mga hostages. So yun nga, Cheryl, sinabi ni Irwin kanina, nakakalungkot kasi things were going smoothly, no? Dumating ako doon siguro mga 3 p.m. Kulang-kulang 3 p.m. At tahimik lang lahat eh. Minsan may mga movement, minsan may lalabas na Chinese national doon sa pinto, tapos may sinisigaw siya. Pagkatapos ng ilan sandali, tahimik na naman. At nakita rin po natin na things were going as planned, kumbaga. At ang tanging naging gustot, itong nangyari doon nga sa kapatid niya na si Gregorio Mendoza. Marahil yung pagkakapanood nga niya doon sa pagtrato sa kanyang kapatid. At makakausap po natin sa linya ng telepono si Judge Jimmy Santiago, ang dati po ng hepe ng MPD SWAT at veterano pagdating po sa pagresponde sa mga hostage taking. Magandang gabi po, sir. Magandang gabi naman sa iyo, Cheryl. Opo, kasama po natin si Paolo. Sir, may nakikita po ba kayong mga pagkukulang o pagkakamali sa pag-handle po ng mga otoridad sa hostage taking? Alam mo, na-monitor ko lang sa TV, no? I cannot say with yung personal na knowledge ko kung ano nangyari talaga sa situation. Ang masasabi ko lang, yung mga rules sa hostage negotiation na dapat sanang nasunod. So may mga dapat po nasundin na hindi po nasunod kayong nakita? Unang-una na siguro yung rule namin dyan, dapat huwag magpanik ang hostage sa taker. Dapat ma-maintain mo na calm siya at huwag mo siyang i-provoke. Palagay ko yung bakit pati yung kapatid, bakit yung kaanak inaresto, hindi dapat na ginawa yun. At tapos napanood pa nung hostage taker doon sa monitor sa loob ng bus. Isang malaking pagkakamali yun.
Okay, maliban po dito sa hindi dapat pinagpapanik yung hostage taker para hindi ma-provoke, ano pa po yung nakita nating dapat sana ay hindi ginawa or nangyari? Alam mo, hostage taking, wala ditong tinatawag na yung bibigyan mo ng time limit ang pagsuko. Alam na alam naman ng police na sa ganyang sitwasyon, eh,